Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoon, amen. At tayo po, mga minamahal, ay handa po natin yung ating pong mga kwaderno, panulat, ating pong Bible, praise the Lord. At ating pong basahin, mga minamahal, yung ating pong teksto. Aklat po ng Isaya, Kabanatay 55, talata po ay 10, 11, at isunod po natin ang basa, ang aklat ng Salmo 65:4. Praise the Lord. Kindly po. At ako na lang po magbabasa. Praise the Lord. Aklat po ng Isaya 55:10, 11, at aklat po ng Salmo 65:4. Sapagkat kung paanong ang ulan ay lumalagpak at ang niebe ay mula sa langit at hindi bumabalik doon, kundi dinidilig ang lupa at pinasisibulan at pinatutubuan ng halaman at nagbibigay ng binhi sa mag-ahasik at pagkain sa mga ngain. 11, magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko. Hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Amen? At aklat po ng Salmo 65:4, mapalad ang tao na iyong pinipili at binalalapit mo sa iyo upang siya'y makatahan sa iyong mga looban. Kami ay mga sisiyahan sa kabutihan ng iyong bahay, ng iyong banal na templo. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Ating pong pinakamamahal na Panginoon ang magpala sa kanyang banal na salita. Amen. Ating pong pamagatan, ating pag-aaralan, ang pangako, amen. Ang pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. God's promise, God's word, ang minamahal. Amen? Malapit na po ang eleksyon, ang minamahal. Amen? At talagang ating pong mga kandidato, mga minamahal. Amen? Lahat po ay kanya-kanyang pangako, mga minamahal. Amen? Ang tao, mga minamahal. Amen? Ay dahil sa may nais makuha, amen, may nais makamtan, sila po ay nangangako, mga minamahal, amen. Gaya na lamang sa isang manliligaw o sa kanyang nililigawan, mga minamahal, amen. Ang isang manliligaw, mga minamahal, amen, upang makuha niya yung matamis na oo ng kanyang nililigawan, amen, siya po ay mangangako, sasabihin niya, susungkitin ko ang buwan, amen, at ilalagay ko sa liig mo. Sasabihin na, susungkitin ko ang bituin, amen, at ikwikwintas ko. Sasabihin ng isang manliligaw, mga minamahal, amen. At daraan dahil sa mga pangakong yan, mga minamahal, amen, napasagot niya yung kanyang nililigawan, amen. At dumaan ang panahon, mga minamahal, amen, yung pangako natupad, mga minamahal, amen. Bakit, mga minamahal? Yung manliligaw, mga minamahal, na nangako ng buwan at bituin, nagkatotoo, mga minamahal, amen. Kapag nalalasing yung lalaki, mga minamahal, amen, ay talagang sinusuntok yung babae, mga minamahal. Kaya natupad yung buwan, may black eye sa mata, amen. At kapag may black eye sa mata, nakakita ng star, mga minamahal, umiikot sa paligid, mga minamahal, amen. Ganyan ang tao, mga minamahal, amen. Nangangako, amen. Makuha lamang ang gusto. Ganon din, mga minamahal, sa mga tumatakbo sa atin pong sa mga gobyerno, malapit na pong election, sasabihin nila, ipasisiminto ko lahat ng mga lubak-lubak sa inyong barangay, amen. Maging sa yung libre ang pustiso, mga ganon, mga minamahal, libre ang dentista, libre ang pagpapagamot, lahat, libre ang pag-aaral, bibigyan daw ng trabaho lahat ng mga walang trabaho, mga minamahal, amen. Mga pangako, mga minamahal, na napapako, mga minamahal, amen. Subalit sinasabi ng ating binasa, mga minamahal, amen, ang salita ng mahal na Panginoon ay hindi napapako. Amen? Sinasabi po, magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko, gaya ng isang ulan, mga minamahal. Amen? Na hindi babalik, mga minamahal, na walang kaganapan. Amen? Kundi ito po ay magbubunga, mga minamahal. Amen? Gaganap sa kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen? Yung tao, mga minamahal, na pinagsuguan ng mahal na Panginoon ng kanyang mga salita, ng kanyang pangako, sinasabing mapalad, mga minamahal, amen? Kahit sinasabi ng aklat ng Salmo 65:4, mapalad ang tao, mga minamahal, na iyong pinili. Yung pinili ng mahal na Panginoon, doon gaganap yung salita ng mahal na Panginoon. Kahit sinasabi, siya po ay tatawaging mapalad. Amen? Na pinalalapit mo sa iyo upang siya'y makatahan sa iyong mga looban, kami ay magasisiyahan sa kabutihan ng iyong bahay, ng iyong banal na templo. Amen? Nasa atin ang pangako, amen? Yung kaganapan ng salita ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, sa atin matutupad yung salita ng mahal na Panginoon. Sapagkat tayo pinili ng mahal na Panginoon, pinalapit mismo sa kanyang sarili, mga minamahal, binigyan ng pribileyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Hindi kagaya ng pangako ng isang tao, mga minamahal, amen? Napapako. Kahit hindi dapat umasa ang tao, mga minamahal, sa kapwa-tao. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen? Kaya't yung ating future, sinasabi ng banal na kasulatan, yung ating mga kinabukasan, hindi natin iniaasa sa tao, mga minamahal, amen? Kundi iniaasa natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya tayo, mga minamahal, na pinili ng mahal na Panginoon at tinatawag na mapalad sa lahat ng mapalad, mga minamahal, amen? Nasa atin, mga minamahal, ang pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, amen? Yung pag-iingat, amen? Yung kagalingan ng mga karamdaman, amen? Yung ating pong, yung pagpapala, physically, materially, higit sa lahat, sa spiritual, mga minamahal, amen? Yan po ay ating nararanasan, amen? Nararanasan po natin yan, mga minamahal, amen? Hindi kayang ibigay yan ng tao, hindi kayang ibigay yan ng isang kandidato, maging ng presidente man, maging ng pinakamayaman sa buong mundo, hindi kayang ibigay yan, mga minamahal, amen? Pwede niyang sabihin, mga minamahal, pwede niyang ipangako ang bagay na ito, subalit walang kaganapan, mga minamahal, amen? Hindi gaya ng pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na kapag lumabas sa kanyang bibig, hindi babalik na walang kaganapan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? Kaya tayo po, mga minamahal, ay nangasisiyahan sa kabutihan, sa kagandahang loob ng ating dakilang Diyos, amen? Yung ating dati-rating buhay noon, mga minamahal, buhay natin na kung iahambing natin sa oras na ito, mga minamahal, amen? Napakalaki ng diferensya, amen? Napakalaki ng diferensya. Sabagat yung buhay natin noon, gaya ng inyong abang lingkod, mga minamahal, yung ating buhay noon, patapon na, mga minamahal. Walang maayos na buhay, mga minamahal. Napaka-irresponsable, mga minamahal, amen? Balit dahil sa pangako ng ating dakilang Diyos, sa salita ng ating dakilang Diyos na ipinangaral mismo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, ang buhay ng inyong banglingkod, binago ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? Dating manginginom, mga minamahal, amen? Gumagamit ng iba't ibang ng marijuana, mga minamahal, amen? Yan po, mga minamahal, ay inalis lahat ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? Kahit sinasabi po, mga minamahal, tayo'y mapalad, mga minamahal, amen? Mapalad sa lahat ng mapalad, mga minamahal, amen? Kahit sinasabi ng ating babasahin, aklat po ng 1, 17, 14, 15, at isunod po natin ang basa, ang aklat ng 1, 16:33. Praise the Lord. Amen. Sa aklat ng 1 ng kabanata ay 17, ang talata ay 14 hanggang 15. Ito po ang nakasulat. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at ginaputan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Sa aklat ng 1 kabanata 16, ang talata ay 33. Ito mo nakasulat. Ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa iyo upang kayo'y magkaroon sa akin ng kapayapaan. Sa sanglibutan ay mayroon kayong kapighatian, ngunit laksan ninyo ang loob
aking dinaigang sanglibutan. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat tayo po'y pinili. Amen. Tayo mapalad sa lahat ng mapalad, pinili ng ating dakilang Diyos, pinalapit mismo sa kanyang sarili. Mga minamahal, amen. Sinasabi ng ating binasa, ibinigay sa atin ang salita. Amen. Nasa atin ang salita ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya sinasabi ng ating binasa, tayo po'y kinapupuutan ng sanlibutan. Amen. Tayo'y kinapuputan ng sanlibutan sapagkat nasa atin ang salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, hindi po tayo taga-sanlibutan. Bagamat tayo nasa sanlibutan, tayo po ay hindi taga-sanlibutan. Kaya tayo kinapupuutan, mga minamahal, ng sanlibutan. Kaya hindi tayo magtataka, mga minamahal, amen? Huwag na tayong magtaka, mga minamahal, amen? Kung tayo may nakararanas ng mga pagsubok, ng kahirapan, ng kadalamhatian, mga minamahal, ng mga pag-uusig, amen? Sapagat mismo ang banal na kasulatan na nagsasabi na tayo po ay kinapupuutan ng sanlibutan. Kaya't ang kaaway, ang prinsipe ng sanlibutan, gumagawa ng iba't ibang paraan, mga minamahal. Amen? Hindi tumitigil 24 hours, mga minamahal. Amen? Gagawin ang lahat, mga minamahal, upang mawala sa iyo ang pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya't sinasabi po, mga minamahal, hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, mga minamahal, amen? Kundi ingatan mo sila mula sa masama, mga minamahal, amen? Kaya tayo po'y mapalad, mga minamahal, amen? Sapagat ang mga bagay na nasa sanlibutan, ang kadalamhatian, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, hindi natin yan, mga minamahal, amen? Matatakasan. Dadaan at dadaan yan sa buhay ng isang Kristiyano, mga minamahal, amen? Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, nasa atin ang pangako, ang salita ng mahal na Panginoon. Kaya't sinasabi ng banal na kasulatan, tayo ay iingatan mula sa masama. Palakpakan po natin ang malakas, mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya't yung mga dinagdaranasan natin mga kahirapan, mga minamahal, amen? Minsan walang makain, mga minamahal, amen? Mga kalungkutan, kalumbayan, kadalamhatian, mga pagsubok, mga minamahal, amen? Yan po ay talagang dadaanan natin. Subalit, mga minamahal, tayo ay pinagpala, mga minamahal, amen? Sapagkat nasa atin ang salita ng mahal na Panginoon, ang espiritu ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't sinasabi, kayang-kaya nating mapagtagumpayan. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, we are more than conqueror, mga minamahal, amen? We are overcomer. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? Everybody shout, praise the Lord! Ang mga bagay na ito, sinasabi ng banal na kasulatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na sinalita sa atin, mga minamahal, amen? Upang kayo'y magkaroon sa akin ng kapayapaan, amen? Marami mang mga pagsubok, mga minamahal, amen? Hindi ba tayo nagtataka, mga minamahal? Dumaranas tayo ng mga kahirapan, amen? Kami noon, mga minamahal, baon kami sa utang. Nung amin nakilala ang mahal na Panginoon, sinasabi ng banal na kasulatan, mayroon kayong kapayapaan. Dati-rati, hindi kami naglilingkod sa mahal na Panginoon, punong-puno kami ng utang, 5-6, kung kani-kaninong Bombay, mga minamahal, amen? Wala kaming kapayapaan. Bakit? Sapagkat iniisip namin, mga minamahal, saan kami kukuha ng pambayad sa aming mga utang, mga minamahal. Sapagkat yung aming mga pinagkakautangan, pumupunta sa aming mga tahanan at talagang nag-iiskandalo, naniningil, mga minamahal. Doon pa lang sa harap ng bahay, sumisigaw na, mga minamahal. Amen. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, meron kayong kapayapaan. Nung nakilala namin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong ito, mga minamahal, amen, kabi-kabilang utang, nakakatulog kami ng mahimbing sapagkat sinasabi, may kapayapaan. Amen? Kaya yung aming mga utang, mga minamahal,
binayaran po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ganyan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Iingatan ka sa masama. Iingatan ka sa kahihiyan, mga minamahal. Amen? Ilalayo ka, aalisin sa iyo yan, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal, meron tayong kapayapaan. Sa sanglibutan ay mayroon kayong kapighatian, mga minamahal. Amen? Ito po yung tatandaan natin, mga minamahal. Amen? Hindi ibig sabihin na tayo po ay Kristiyano na, mga minamahal. Amen? Hindi na exempted na tayo sa mga bagay na ito, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal. Amen? Dadaanan at dadaanan pa rin yan. Dadaan pa rin yan sa buhay ng isang Kristiyano. Subalit, ang kaibahan lamang, mga minamahal, amen, sa mga tunay na naglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal, sila po ay may kapayapaan. Kayang-kayang i-overcome. Amen? Kayang-kayang pagtagumpayan ng mga tunay na anak ng Diyos. Bakit? Sapagkat nasa atin ang mahal na Panginoon. Amen? Nasa atin ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit sinasabi po, mga minamahal, na aklat ng Roma 8:31 at Job 11:18, ating pong basahin. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 8, ang talata po ay 31, ganito po ang sinasabi, ano ang ating sasabihin sa mga bagay na ito? Kung ang Diyos kakampi natin, sino ang laban sa atin? Dito po sa aklat ng Job, Kapitulo 11, versikulo 18, ganito po ang sinasabi, at ikaw ay matitiwasay sapagkat may pag-asa, oo, ikaw ay magsiyasat sa palibot mo at magpapahinga ka kang tiwasay. Amen. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal. Ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Yan ang sinasabi po ng ating binasa, kung ang Diyos ay kakampi natin, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang Diyos, mga minamahal, amen, He is a powerful, almighty God. Omnipotent, mga minamahal, amen. Siya ang pinakamakapangyarihang Diyos. Walang Diyos na katulad niya, mga minamahal, amen. Kahit sinasabi, mga minamahal, sa sanglibutan ay mayroon kayong kapighatian, ngunit laksan ninyo ang loob niyo, mga minamahal. Huwag kayong manlupaypay, huwag kayong manlata, huwag kayong mapagod, mga minamahal, amen. Sinasabi po, aking dinaig ang sanlibutan. Napagtagumpayan na po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Napagtagumpayan na po lahat, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi nating binasa, kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang laban sa atin? Sinong makapagtatagumpay sa atin, mga minamahal? Amen? Sino ang lalaban sa atin, mga minamahal? Amen? Sino ang pwedeng tumalo sa mga tunay na anak ng Diyos? Wala po, mga minamahal. Amen? Wala, sapagkat sinasabi po, we are more than conqueror. We are overcomer in the mighty name of our dearest Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na, kaya't wala po tayong dapat ikatakot. Amen? Wala pong dapat ipanglumo. Walang dahilan upang tayo po, mga minamahal, amen, ay mapagod. Walang dahilan upang tayo po ay magsawa, mga minamahal, amen, sapagkat Diyos mismo ang nangako, mga minamahal, amen. Sinasabi po, sapagkat nasa atin ang mahal na Panginoon, kung saan tayo pumunta, na kasama natin, sapagkat sinasabi, ang Diyos, siya po, mga minamahal, amen, ay omnipresent, nasa dako lahat, mga minamahal. Kahit saan tayo naroon, nandoon ang mahal na Panginoon. Amen? Lahat nakikita ng mahal na Panginoon. Ang Diyos ay makapangyarihan. Amen? Kahit sinasabi po, may kapayapaan at ikaw ay matitiwasay. Amen? Matitiwasay ka sapagkat may pag-asa. Punong-puno ka ng pag-asa sapagkat magkaroon ka ba ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen? Ang Diyos na lumalang ng langit at lupa. Amen? Ang Diyos ng lahat, lumalang lahat ng ating nakikita, Kanyang nilalang. Mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi, ikaw ay matitiwasay sapagkat may pag-asa. Amen? Oo, ikaw ay magsiyasat sa palibot mo. Mga minamahal, pansinin natin yung nasa palibot natin. Pansinin natin yung atin na lamang mga kapitbahay. Mga minamahal. Amen? Yung ating mga kapitbahay, problemado. Bakit, mga minamahal? Amen? Sapagkat yung iba, hindi nagpabaksin, amen? Hindi sila makapasok sa mga mall, mga minamahal. Hindi sila yung mga iba, sa amusement park sa Maynila, may bagong gawa, yung snow,
Sabi na nga, pwede kayong makapasok basta't meron kayong vaccination card. Sabi nila mga minamahal, amen? Vaccination card, mga minamahal. At gumawa pa sila yung parang water world, mga minamahal. Meron mga swimming pool, meron pang slide, mga minamahal. Sabi doon, pwede kayong makapasok basta't meron kayong vaccination card. Hindi natin kailangan, mga minamahal, amen? Ang mga ganitong bagay, mga minamahal, amen? Sapagkat sinasabi nga po, mga minamahal, ito po ay nasa sanlibutan. Hindi na tayo taga sanlibutan, mga minamahal. Nasa atin ang salita ng mahal na Panginoon, kaya tayo kinapupuutan ng sanlibutan, mga minamahal. Kaya sinasabi, mga minamahal, amen? Ikaw ay matitiwasay, mga minamahal. Hindi ka maaaburido, mga minamahal. Hindi ka mababalisa kung ano ang kakanin mo bukas, mga minamahal. Amen. Sapagkat Diyos mismo ang nangako, mga minamahal, hindi kita iiwanan ni pababayaan man. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Yung iba, mga minamahal, hindi sila makapagpahinga, punong-puno sila ng pera, mga minamahal. Amen. Punong-puno ng yung bangko nila, talagang punong-puno ng pera, punong-puno din sila ng karamdaman, mga minamahal. Amen. Kahit yung kanilang pera, mga minamahal, amen, nauubos din sa pagpapagamot nila sa ospital. Kaya yung kanilang mga naipon, mga minamahal, amen, yung kanilang mga naipon, nauubos din. Hindi kagaya sa mga tunay na anak ng Diyos, amen, na punong-puno ng pag-asa, nasa kanila ang pangako ng mahal na Panginoon, amen, na kailanman hindi ka pagkukulangin ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi tayo pagkukulangin, mga minamahal. Amen? Sampalatayanan mo yan, mga minamahal. Paniwalaan mo, mga minamahal. Believe, mga minamahal. Amen? Believe in the promise of God, mga minamahal. Amen? Paniwalaan mo, sampalatayanan mo, mga minamahal. Amen? Huwag mong pag-alinlanganan, mga minamahal. Amen? Huwag kang mag-alinlangan sa pangako ng mahal na Panginoon. Naranasan na natin yan, mga minamahal. Amen? Ang gusto ng mahal na Panginoon, magtuloy-tuloy yung ating pong pananampalataya. Amen? Ang gusto ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Mas lalo pong lumago yung atong faith, mga minamahal. Hindi sa pagdaraan ng panahon, mga minamahal. Amen? Nagdi-deplete. Yung unti-unti, imbis na lumago, mga minamahal, ay ito po ay unti-unting lumiliit, mga minamahal. Amen? Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Amen? Kapag tayo po, mga minamahal, ay punong-puno ng faith, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, hindi ka maaburido sapagkat alam natin, ang Diyos ang bahala sa lahat, mga minamahal. Amen? Ang Diyos ang lahat ang magpro-provide, mga minamahal. Amen? Kahit mga minamahal, meron tayong dapat gawin, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng Bible, mga minamahal, upang manatili sa atin ang pangako ng mahal na Panginoon. Amen? Upang manatili sa atin yung pangako ng mahal na Panginoon na laging may katuparan, may kaganapan. Amen? Kapag tayo po'y humiling, kapag tayo dumalangin sa mahal na Panginoon, nandyan agad yung ipinangako na pagpapala ng mahal na Panginoon. Amen? Ating pong basahin, aklat po ng unang 1, 2:15 hanggang 17. Amen. Sa aklat ng 1, ang kabanatay, Unang 1, Amen. Sa aklat ng unang 1, ang kabanata ay 2:15 hanggang 17. Amen. Aklat ng unang kabanata ay 12, ang talatay 15. Amen. Ito po ang nakasulat. Huwag ninyong ibigin ng sanglibutan ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanglibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Amen. Hanggang 17. Sapagkat ang lahat na nasa sanglibutan, ang masamang pita ng laman at ang masamang pita ng mga mata at ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanglibutan. Sapagkat ang sanglibutan ay lumilipas at ang masamang pita niyaon, datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal. Ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Gaya ng ating nabasa, mga minamahal, nasa atin ang salita, ibinigay ng mahal na Panginoon, kaya tayo kinapupuutan ng sanlibutan.
Ang sanlibutan, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, hindi tayo ang kinapuputan, kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat nasa atin ang salita ng mahal na Panginoon, ang Espiritu ng mahal na Panginoon, tayo din po ay kinapuputan ng sanlibutan. Kaya sinasabi po, mga minamahal, upang manatili sa atin, mga minamahal, sapagkat yung ating katawan, yan po ay templo ng mahal na Panginoon. Upang manatili sa atin ang Espiritu ng ating pong, ang banal na Espiritu ng ating pong pinakamamahal. Sinasabi po, huwag nating iibigin ang sanlibutan. Mga minamahal, amen? Huwag nating iibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Mga minamahal, amen? Kung ang sino man ay umiibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Amen? Kung tayo po ay umiibig sa sanlibutan, automatic wala sa atin ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Automatic, wala sa atin ang salita, wala sa atin ang pangako ng mahal na Panginoon. Amen? Ang pangako na buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ano ang nasa atin? Kapag inibig natin ang sanlibutan, yung puot, mga minamahal, amen? Yung puot na ng mahal na Panginoon, hindi na yung pag-ibig ng mahal na Panginoon. Sapagkat inibig natin ang sanlibutan, wala na sa atin ang pag-ibig ng Ama, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, ano ba ang meron sa sanlibutan, mga minamahal? Amen? Sinasabi po, sapagkat ang lahat na nangasa sa sanlibutan, ang masamang pita ng laman at ang masamang pita ng mga mata at ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Amen? Yung lahat ng lust of the flesh, lust of the eye, mga minamahal, amen? Pride of life, mga minamahal, hindi yan galing sa mahal na Panginoon. Galing yan sa prinsipe ng sanlibutan ito, mga minamahal, amen? Ang sanlibutan ito, mga minamahal, ay kinapuputan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sapagkat ang sanlibutan, ito po ay nakahilig sa kasalanan, mga minamahal, amen? Kaya sinasabi po, mapalad tayo, mga minamahal, sapagkat pinili tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat ang dadanasin ng sanlibutan ito, mga minamahal, ay pagkagunaw. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, kapag pinili ka ng mahal na Panginoon, exempted ka na, mga minamahal. Amen? Exempted tayo sa pagkagunaw, mga minamahal. Amen? Subalit sinasabi po, mga minamahal, amen, kailangan mong mapanatili yung pribileyong yan, mga minamahal. Amen? Sinasabi po, huwag mong iibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na nasa sanlibutan. Amen? Lust of the eye, mga minamahal. Amen? Panunood ng mga malalaswa, mga minamahal. Pagbabasa ng mga malalaswa, mga minamahal. Amen? Hindi lang yun, mga minamahal. Amen? Yung mga magagandang bagay. Amen? Yung mga kapalaluan sa buhay, mga minamahal. Kahit hindi na natin afford mabili, mga minamahal, amen? Sapagkat nakita nga natin, sabi nga po ng mga ibang mga ngaral, nakita natin yung ating mga minamahal na mga kapitbahay, meron silang 53 inches na TV. Amen? Hindi na natin kaya, mga minamahal. Uutang tayo ngayon, mga minamahal. Gusto natin higitan. 43 inches yung kanyang nabili, gusto natin 65 inches yung ating TV, mga minamahal. Kapalaluan sa buhay, mga minamahal, amen. Kahit sa ang suma total, mga minamahal, amen, tayo talagang magpupursiging magtrabaho, mga minamahal, amen. Sa pagpupursige natin magtrabaho ng trabaho, nakakalimutan na po natin ang dumalo sa gawain na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Lust of the eye, pride of life, mga minamahal, amen. Hindi lang yun, mga minamahal, amen. Yung ating mga gadget, amen. Lust of the eye, mga minamahal, amen. Kinukuha yung ating attention, mga minamahal, amen. Oras ng gawain, mga minamahal, amen. Sabi nga po, lahat binigyan ng kayamanan ng mahal na Panginoon. Kunin mo lang yung ganang iyo. Huwag mong kukunin ang sa mahal na Panginoon. Ang sa Diyos ay sa Diyos. Ang kay Cesar ay kay Cesar, mga minamahal, amen. Oras ng gawain, oras para sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi yan oras para sa iyong sarili. Amen? Ibig sabihin, sinasabi ng banal na kasulatan, kapag kinukuha mo ang para sa Diyos, tayo ay tinaguriang magnanakaw. Mga minamahal. Amen? Tinagurian tayong magnanakaw. Ang magnanakaw, sinasabi ng Bible, hindi magmamana ng buhay na walang hanggan. Amen? Yang bagay na yan, mga gadget, bagay sa sanlibutan. Automatic, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, wala sa atin ang pag-ibig ng Ama. Amen?
Wala sa atin ang pag-ibig ng Ama. Sapagkat mga bagay na ating nakikita, maganda sa ating paningin, subalit hindi maganda sa paningin ng mahal na Panginoon, kundi ito'y kinapuputan niya, mga minamahal, amen? Sinasabi, pag inibig mo yan, amen? Lahat ng klase ng yung mga accessories sa katawan, mga minamahal, amen? Sa mga kung ano-anong nilalagay natin, amen? Yan po, mga minamahal, mga bagay, mga minamahal, amen? Nice. Tayo po, mga minamahal, pag naglagay tayo ng kung ano sa ating mukha, mga minamahal, baka hindi na tayo makilala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Nais ng mahal na Panginoon, mga minamahal, amen? Alalahanin natin, mga minamahal, amen? Yung ating itsura, yung ating mga physical, mga minamahal, panandalian lang. Temporary lamang yan, mga minamahal, amen? Temporary lamang yung ating yung itsura ngayon, mga minamahal, amen? Kaya sinasabi ko, kung pipili ka ng mapapangasawa, yung mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon, amen? Sa pag-aanin mo ang isang gwapo, mga minamahal, hindi naman mainit sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, amen? Lumilipas lahat, amen? Lumilipas, darating ang araw, tatanda, kukulubot ang mukha, mga minamahal, amen? Magiging puputi ang buhok, maglalagas ang buhok, mawawala ng ipin, mga minamahal, magiging pustiso, mga minamahal, amen? Yan yung katayuan, mga minamahal, amen? Kaya sabi, huwag mong ibigin ang sanlibutan, amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen? Sapagkat ang sanlibutan ay lumilipas, amen? Gusto ba natin kasama sa sanlibutan? Lumipas, amen? Kaya sabi, huwag mong ibigin ang sanlibutan, amen? At ang gumagawa, mga minamahal, amen? Datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailaman. Ito pala yung ating kailangan, mga minamahal. Amen? Huwag mong ibigin ang sanlibutan, kundi gumawa ng kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Ang paggawa sa kalooban ng mahal na Panginoon, nananahan magpakailanman. Kahit nasa atin ang pangako ng mahal na Panginoon. God's promise, mga minamahal, ang buhay na walang hanggan, ang pag-iingat, lahat ng klase ng pribileyo, kayamanan, amen, susunod na yan. Material, susunod na yan. Mga minamahal, sapagkat sinasabi, nananahan magpakailanman ang gumagawa ng kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya sa ayon sa gusto natin, mga minamahal, basta't gumagawa ka ng kalooban ng mahal na Panginoon ng may katapatan, sinasabi, yung kayamanan, susunod na yan. Yung lahat ng mga bagay, susunod na yan. Hindi mo man hilingin sa mahal na Panginoon sapagkat ginagawa mo ang kalooban ng mahal na Panginoon, ibibigay sa iyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yung pakikipagkaibigan din, mga minamahal, amen? Yung mga, kung anong ginagawa ng mga taga-sanlibutan, ay huwag nating gayahin, mga minamahal. Amen. Pagkakanta ng mga pag-awit ng mga worldly song, mga minamahal. Yung mga TikTok, mga minamahal. Amen. Sinasabi po, ang nakikipagkaibigan sa sanlibutan, sinasabi ng banal na kasulatan, pakikipag-away. Amen. Amen. Pag nakipag-away ka sa Diyos, mga minamahal, amen, ibig sabihin, wala sa iyo ang pangako ng mahal na Panginoon. Amen. Nakipagkaibigan ka sa sanlibutan, automatic, mga minamahal, nakipag-away ka sa Diyos. Kahit sabihin mong, ayaw ko makipag-away sa Diyos. Amen? Ayaw ko makipag-away sa Diyos. Love ko ang mahal na Panginoon. Kaibigan ko ang mahal na Panginoon. Subalit, nakikipagkaibigan ka sa sanlibutan. Kung anong uso, naroon ka, mga minamahal. Amen? Kung anong mga suot, mga minamahal, sinusuot mo. Nakikipagkaibigan ka sa sanlibutan. Automatic, nakikipag-away ka sa Diyos. Amen? At sinasabi ng banal na kasulatan, manahan tayo, mga minamahal, amen? Gumawa ng ayon sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Ating awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nasa atin ang pangako ng mahal na Panginoon. Kaya't nasa atin ang pagbabago, mga minamahal, amen? Hindi tayo mananatili sa ating kalagayan, amen? Hindi ka mananatiling mahirap. Hindi mananatiling wasak ang iyong pamilya. Hindi mananatili ang karamdaman sa iyo, mga minamahal, amen? Basta't sumunod ka, gumanap ka, gumawa ka ng kalooban ng mahal na Panginoon. Sinasabi po, mga minamahal,
You changed my life, Lord. Amen. My life, Lord. I know you really care for me. Hear my call. Father, hear my call. When things seem so wrong, your presence makes me strong to face the trials, so I may go on. You changed my life, Lord. I know you care for me. Hear my call. Father, hear my call. When things seem so wrong, your presence makes me strong to face the trials, so I may go on. 'Cause I am weak, you give me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. When I'm in doubt, you open up my eyes. Show me the way, Lord, to heal Jesus. Renew my strength. Father, when you right face, teach me all the days of my life to do the things you want. Cleanse me and purify my heart. 'Cause when I'm weak, you give me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm down, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you give me strength. And when I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. And when I'm down, you open up my eyes. You changed my life, Lord. I know you care for me. Hear my call. Father, hear my call. When things seem so wrong, your presence makes me strong to face the trials, so I may go on. 'Cause when I'm weak, you give me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lift
I feel down, you lifted me up. When I'm down, you open up my eyes. God's promise. Pangako ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, ng ating inaawin, tayo po, mga minamahal, ay iniwan na po, mga minamahal. Subalit, yun, ang mahal na Panginoon, hindi tayo iniiwanan. Kapag tayo nag-aalinlangan, binubuksan na ng mahal na Panginoon yung ating mga mata. Ipinapakita niya, mga minamahal, ang kanyang kapangyarihan. Huwag kang maglupaybay, sabi ng mahal na Panginoon. Ako ang Diyos, ang makapangyarihang Diyos. I can do everything, sabi ng mahal na Panginoon. Kaya kong ibigay lahat. Lahat ng aking pangako, sabi ng mahal na Panginoon, matutupad sa aking pinagsuguan. When I am weak, you gave me strength. When I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. When I'm down, you open up my eyes. 'Cause when I'm weak, you give me strength. And when I'm lonely, you're there to comfort me. When I feel down, you lifted me up. When I'm down, you open up my eyes. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Tayo po yung sama-samang manalangin, mga minamahal. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. O dahil magpaano namin Ama. Diyos na mga pangyarihan sa lahat. Maraming pong salamat, mahal na Jesus. Sa lahat ng mga pagpapala, biyang pinagkaloob mo sa bawat sa amin. Sa iyong mga salita, sa iyong mga pangako, kami mananahan. Hallelujah. O mahal na Panginoon. Patuloy pong palakasin, palusugin na aming pong dearly and beloved evangelist, Pastor Willis Alambeda. Pahabayin pa po ang kanilang buhay. Pagpalaan mo po ang kanilang buong sangbahayan. Hallelujah. O mahal na Panginoon Jesus, abutin mo po ng mapagpalang mga kamay, ang pangailangan lahat ng aming mga kapatid. Hallelujah. Pagpalain mo po sila, bigyan mo po sila ng kanilang hanap buhay, kanilang mga, hallelujah, negosyo, mapagpakakitaan, malahat ng kanilang makaramdaman, pagalingin mo po, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po mga minamahal ay dumako po sa ating pong personal na pangailangan. Ating ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Hallelujah. At sama-sama po nating banggitin lahat ng mga karamdaman sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hallelujah. Sama-sama po tayo mga minamahal. Hallelujah. Demonyo na makaramdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, COVID-19, hallelujah, sakit sa puso, tuberculosis, gallbladder, hallelujah, kidney trouble, hallelujah, asthma, hallelujah, diabetes, arthritis, rheuma, lahat ng mga demonyo na kahirapan sa pangalan ng Jesus, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now in the mighty name of our dear Jesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin pang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po muna ay pumalakpak ng malakas mo minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin pong ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po itatalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. 3 times mga minamahal, amen. Huwag po tayong mag-alinlangan. Angkinin na po natin mga minamahal, ang pangako ng ating dakilang Diyos, amen. May kaganapan, may katuparan, sapagkat pinili tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.
Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tawin sa ating napakabait na pinakamama na Jesus po lamang. Amen? At tayo na po idarako mga minamahal sa ating pong announcement. Atin na pong ibinibigyan po pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Niel. Praise the Lord.